Hello everyone, this is Mel, and for today's video, itulon ako sa inyo ang melody part. Okay, so shout out ni Kurt Elnasin og sa HFC family. Health Finance Corporation mo na siya ang opisina kong gi-dutyhan, trabahoan. Ako siyang gi-divide into 3 into modules kay kuan siya kanang guitar lesson. First module is performance. Second module is ang strumming pattern ug ang chords nga gigamit sa kanta. Dayon ang kaning ikatulong nga module is mao na siya ang melody sa chacha. Without further ado, atong sugdan ang tutorial. Diretso ta sa melody sa kanta. First ako sa siyang i-perform para ma-refresh atong mind. Okay, so mao na siya ang first part sa melody. Okay, so mo to siya. And then ako siyang itudlo sa inyo slowly hantod nga makuha ninyo. So dili na nako siya usa-usahon ang kada nota. So na ako'y butang tab and use it as your guide aron mas medyo madali ang ato ang tutorial para di kay siya dugay mahuman. Okay? So mo siyang first note na to. And then followed by kaya siya. So mo siyang first note. Sige, okay, so prolong din siya during a part. And then 6th fret sa atong second string. Okay, so mo ni siya. And then next na is same gyapon. I-play nato siyang kining note. Okay. Masama na ako. Okay, sama to siya. Dayon, balik ta na slightly change sa last part. Okay? Okay, so mo to siya. Kini i-emphasize na to ni siya nga note. Yan sa first string, 5th fret. Descend balik sa C nga note. Okay? So, usban ako. Slow. Okay, so muna siya ang first part sa cha-cha. And then, ang second part is dali ra gyapon kay siya, nya balik-balik ra. So muna siya. Okay, so mo to. So diri sa first string, 8th fret. Okay, so dili ta mag-play sa magdula sa kining ka string.
so I play to na to siya 3 times. 3 times niya sa ikaupat, na ay slight, na ay different sa katapusan, dahil mabalik na punta sa first part sa melody sa cha-cha. Usbo na ko, mo ni siya. Okay, so bal na po sa first part. Okay, so mao to siya ang melody sa kanta. O kung na may pangutan na, please write comment down below sa comment section. And then refer lang sa tab nga inyo makita sa ubos sa video. Lastly, kung ganahan mo aning video, please do not forget to like and subscribe my channel or share sa inyong friends nga hilig og gitara. In that way makatabang tanan nila, labi na sa atong filo nga cebuano or mga Bisaya diha. Okay, so mao siya ang chacha. I hope na mo'y nakatunan karong sa kani nga video, og see you in my next video.